siguro maikling video lang to. Pupunta tayo ngayon sa under chassis specialist. Magpapapalit lang tayo ng wheel hub, rear wheel bearing at saka brake shoe. So nakabili tayo ng mura lang. Buti na lang nagtingin tayo. So guys, andito na tayo sa under chassis. Papapalitan na natin yung brake shoe tsaka yung wheel bearing sa likod sa side na to, pero palit na rin natin yung dalawa. Ito wheel bearing sa brake. Feel me. So ayun guys, success yung pagpapapalit ko ng rear wheel bearing hub at saka ng brake shoe ng left and right sa likod. So success siya. Ang dumi nga lang nung kaliwa, parang may nag-leak ata, hindi ko pa sure, pero nilinis naman nila at naayos na. So okay na rin ako pag nag-handbrake, hindi na siya madaling itulak, hindi na siya madaling gumulong. Tapos wala na rin yung ugong sa likod, hindi ko na siya naririnig. So at least success tayo sa pagpapapalit ng pyesa natin. At nakamura pa ako kasi naalala ko nung tinanong ko kung magkano yung wheel, yung bearing sa likod is nasa 1.4, merong 1.6. So sinaga akong puntahan yung talagang binibilang ko ng pyesa. So sa kanila is 900 lang. Tapos yung brake shoe is 500, so apat na siya, so pares left and right. So far so good, success na naman tayo sa ating pagpapalit ng pyesa. Hold up.